131 for Renee in my back here. Oh, we give you guys a good time tonight. You guys are amazing. Sige na, sige na. Ang saya ba kayo ngayong araw na ito? Ha? Alam nyo, sinasabi ko sa inyo malapit na yung talunin yung Goa pagdating sa energy. Okay? At salamat at pinununin itong venue natin ngayon. Sana mag-enjoy kayo lalo ngayong gabi. Pangatlong kanta pa lang natin ito. Kilala niyo ba si Mr. Gary Valenciano? Ito yung pinatawag ko mga awitin ng mga pakikot. Sige. Oras na para manghalangan. Let's do this. This one's called Tupali Nila.
Ang happy ko lang ako na mag-enjoy. I always say this, you guys are so much fun, so elegant as a crowd. And thank you. Once again, thank you so much for people wanting to thank you so much. Kami sa sabi ko, maraming salamat sa Bulansyo. Thomas Magpido, Karen Jr. Gusto mo din, thank you so much. Governor Joey Salceda. Sa likod. Okay, cool. Vice Governor Hinay Ko. Hello. Nice singing. Thank you for joining me. Thank you so much. Go. So, okay. That's good. Yeah. Mayor Lal Baldo. Mayor Lal? Nahiya ka bigla. Next time I'll send you the song, the lyrics. Vice Mayor Junji? Vice Mayor Junji? Josia? I said it right? Josia? Okay, Cooley. Nice to be here, really. I couldn't get my photos kanina because of that beautiful volcano. It's really mesmerizing. Okay, you guys are really amazing. I want to introduce my band. That's Yuna, nasa bass. Ayan si Louie, nasa keyboards. Si Pat, nasa drums. Si Paulo, nasa gitara. Si Marcos, nasa gitara. Okay. May iba dito sa inyo ba? Dito ba may single ba? Mag-cool kayo. Mag-cool kayo sa inyo kasi yan. Okay kayo. Okay si Super. Okay? Ikaw? I'm sure you guys are on TikTok and everything, but I really like this song. I'm so pressure. Gusto niyo the next song ko. This one's called
Thank you. Okay, natigate ko na. Sino na birthday? Kasi naman. Ayan. Happy birthday. What's your name? Ha? Ha? Happy birthday to you. Happy birthday to you. I'd like to say hello to my manager. Kasama niya yung husband niya. Derek, happy birthday to you. Here you are. Happy birthday, Derek. Thank you for spending my birthday with us on the road. We've been on the road for three days now. Actually, 4 days now. Kung wala ng delegado dito, pumunta kami ng Daig, pumunta kami ng Goa, pumunta kami ng Mananga, tapos pumunta kami dito. And this is the best. Palig, this is the best. Okay, para sa lahat na may birthday ngayon, sana mapapagin natin kayo lahat. This next song is for you.
Dino or Saga, Lance, Giant Lance, of course EJ, the team, everyone's here, we work so hard. Kasi makakita lang good looking na babagay na sa city. Anyway, this next song, ang hindi ko alam, ako po ay isang mananalat ng awitin. At may mga simulan ko ako ng kanta na siguro narinig nyo na pero hindi na alam kung sino yung sumulat. Karamihan sa kanila ginamit sa mga theme song ng mga teleserye na ginawa ko. Naalala niyo ba yung mga teleserye na ginawa ko? Nandiyan ang Panday. Nandiyan ang Halik. Nandiyan ang Pangako Sa'yo. Nandiyan ang... Ano ba? Ha? Love in Your Fields. Okay. So pumunta kayo sa Spotify. Hindi ba yung Spotify? Natin ni Jennifer Rosales. By the way, pwede niyo akong tawagin hermano. Huwag naman nun. Pwede na natin kayo naman. Rumanang echo na lang. Pag nandito sa Bicol. Ito po ang awiting ginawang kong Hardy. Galing sa teleserye ng Halik. Let's go.
ka nakawala. Yung pag-ibig na sayang. Isa tinatawag ko ng tonka. Gawang lang ka-early. Yun ang ibig sabihin nun. O, yung pag-ibig na hindi mo pinagbigyan or magbayaan, at pakiramdam mo. Pero pakiramdam mo parang nandiyan pa rin. Gusto mo pag-isipan ang kanina. Ito po ang mula, awitin ito mula sa pelikulang Siargao ng Movie. Sinulat ko po ito, kasama yung bata ko natin, and na-feature sa Siargao ng Movie. Sana someday makagawa ako ng pelikula dito sa Bicol. Pwede ko bang hindi supportan nyo nila? Because I really love to shoot the movie here. And then hopefully, maybe, who knows, one day I can write a song about it. Alright. Ayos po. Ito po ang tinatawag na kasama ka. Okay na? Okay na. Mamaya na, ulitin ko ba? Ulitin ko?
pag-ibig na hindi mo maintindihan kung gagamitin mo yung puso mo ba o yung isip mo. So, parang naliligaw. Isang awitin na ginamit na poses ng Tere Sherry at sa pelikula, isa sa mga paborito kong kanta. At sana paborito nyo. Sabay na kayo ha. Sabay na hintayin nyo siguro. Ito ang pusong ligaw.
Nanonood niyo yung kanday? Naalala niyo ba yun? Maraming salamat sa inyo. Pero gano'n sa akin po. Sana nakita pa tayo ulit. Bakit sa aking buhay? Parang halo ang aking buhay. Sana mapagpad ang mundo. See you guys again. Okay? God bless you, everyone. Stay strong, stay healthy, stay cool. Enjoy life.